And hi everyone, for today I'm gonna show you how to report a YouTube channel. So here we go. So pupunta tayo sa ating Chrome apps. Yan, search lang ang name kung sino ang inyong gustong i-report. Just click lang ang about. Tapos pakiclick ang may black flag. And then meron tayong black user. Then report art, channel art. Report profile picture. And then ang ating report user, yan ang pipiliin natin ang report user. Tapos dadalhin tayo dito sa mga my option. Pipila lang kayo kung anong gusto nyo na option dyan. Ayan. Hate speech against a protected group. Yan, I'll be choosing hate speech against a protected group. Yan ang aking pipiliin. Tapos, i-click lang ang next. Tapos, pili ka dyan kung anong video ang sa tingin mo naging hindi kaaya-aya sa iyo or sa viewers. Yan guys, meron junk food. Ayan. Pag na-check na, naka-kulay blue na yan. Tapos, i-check na natin ang next. Kung tapos na kayo. Then, mag-type kayo dyan. Kung ano ang reason na gusto nyo. So that's it. Bye for now. God bless everyone. Take care.